If I should stay or be alone, So, ang dami na natin nakasalubong na would mga you make mamaw. up your mind? Nagiging scooter ang Cause puta yung I'm motor getting natin sa lobby stress. tired of overthinking every move you make, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. Wow! My intuition says to give you up, but my heart can't 3 easily minutes! let you go. Bulinaw New York! Here I I try to tell come! myself this isn't love, and I hate that I never really know if I should stay or be alone. Coffee break muna and then Yossi break mga kaizor. I'm just waiting for the fight, but you won't even So mamaya bibirayin na natin to. survive you. Would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. Mga mamaw. Says to give you Mga mamaw. I try to tell myself this isn't love, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be. Tara G, birayin na naman natin mga kaizor. Alright mga kaizor, so on the way na tayo sa second photo ops sa may Bulinaw New Arc mga kaizor. So galing na tayo ng Collie Beach sa may Dasol, Pangasinan. Then dito yung sunod natin mga kaizor, no? So ang dami na natin nakasalubong na mga mamaw, mga nakasabay din sa daan mga kaizor. May mga pangalong photo ops na sila. Tayo isa pa lang, pangalawa pa lang itong pupuntahan natin. So sabi sa Google Map 40 minutes. Sana umabot tayo sa finish line ng ligtas mga kaizor. Then sana hindi tayo ma-cut off, kasi ang cut off is 12 noon. Ang biyahe namin is 4 AM hanggang 12 noon mga kaizor. Ang starting point naman ay sa home base natin. Doon tayo magsisimula. And I hate that I'll never really know if I should stay or be alone. So baby, sana huwag tayong magkaberya. 2 years na kitang gamit, hindi mo pa ako pinapahiya sa daan. Hindi pa tayo tumiri. Kaya sana itong ride natin ngayon is bigyan mo ako ng magandang ride. Yung di huwag mo kong ipahiya sa daan. Nagiging scooter ang puta yung motor natin sa long stretch. Pag ubos na yung gear natin nagiging scooter ang puta yung kada tiga natin. So lalabdadan tayo sa may Bani, and then doon natin bibilahin ulit yung Bulinaw.
ako makapag-vlog kasi namamaga yung pangako mga ka-idol. Ay oo nga pala, may ginagawang daan dito. Hindi tayo makakabakbak. Rock road. Konti lang naman siguro to. Ang ganda. Maganda tong ginawa nilang daan dito mga ka-idol. Ang luwang. Then tanaw mo yung mga bundok sa paligid, no mga ka-idol. So wala akong maisip na content natin mga ka-idol or vlog. Basta focus na lang tayo kung saan itong ano natin. Ay, may road pa pala dito. So mamaya na lang mga ka-idol. Let me take you for a ride, dancing with the lights. Our hearts beat like a drum tonight. So 22 minutes mga ka-idol para makarating tayo doon sa next na photo ops natin mga ka-idol. So may nag-aabang sa atin dito sa ating next na destination mga ka-idol. Sana nandito pa siya kasi taga dito lang siya mga ka-idol sa may Bulinaw. And sabi niya sa GC is mag-aabang siya sa may Bulinaw New Arc. Nandoon na siya kanina pa alas 4 ng umaga sa may New Arc mga ka-idol. So 7:24 na. Ewan lang natin kung mag-aantay talaga siya hanggang ganitong oras kasi hihingi daw siya ng sticker. Siguro marami na itong nakolekta. Oh grabe, sobrang init. Papasok na tayo ng Bulinaw mga ka-idol. Pero hindi itong arc na to yung pupuntahan natin. Doon sa kabila tayo. Doon sa kabila yung photo ops, no? Kaya tara, biray na natin. Dancing with the lights. Together we could chase the sun tonight. Ay, may tumawag! Biray na natin. Let me take you for a ride. Ooh, tonight. Na, ang daming group of ride. Let me take you for a ride. Alright.
Malapit na. 3 minutes. Bulinaw, Newark. Here I come. Woo! Wow! So welcome Bulinaw. Tagal ng biyahe ko. Mahina. That's G na. Marami ka na nakita na ano. Apa? Ini. Alright mga kaisor, so tapos na tayo dito sa may Bulinaw, Newark. Then proceed na ulit ako sa next na photo ops mga kaisor. So dito ko na lang tatapusin yung ating pangalawang part ng ating vlog, no? Kasi alam ko makakat off na ako. 4 na oras na yung nagugol natin. 2 photo ops pa lang napupuntahan natin. So mamaya na lang mga kaisor. Pag malapit na ulit tayo doon sa may Iron Helm. Peace, no? So 15 minutes na lang nandoon na tayo sa location. Doon sa pangatlo natin photo op. Kasi wala pa tayo sa kalahati. After natin na ang Iron Helm, sa mga tarong na naman tayo. Sir, bigyan ko yung sticker. Okay. Top rider. Top. So ang total na tinakbo na natin mula kaninang alas 4 is 250 kilometers na pala mga kaisor. Mas malayo pa yung mararating ko sa 600 na gas. 300 kilometers Pangasinan Loop. Dito lang din sa lain. Buhabot tayo sana sa katot. Putang ina! Ayos na yan. 3 minuto. Nataron church. Here I come. Tapos magdasal tayo ng kaunting bahagya. Baka sakaling umabot tayo sa alas 12.